tayo'y magluto ng isang ampalaya. Matang ang pagluto. Pain ang bawang, sibuyas, at kamatis. Ito yung kamatis, ito yung sibuyas, at ito yung buwan. Huwain ng manapis ang ampalaya at hugasan mabuti sa tubig. Mabuti ng itlog, mga 2 piraso. Mag-init ng mantika sa kawali. Ilagay ang sibuyas, haluin ito, malugay yung patis. Halo sa kawali ang nahiwang ampalaya at tubig. Takpan ito. Halo. Yes. Kapag tumulo na, ilagay ang itlog at kulawain. Yes. Dito. Okay, mix.